Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Galit na galit si Robert kay Moira dahil sa ginawa niya kay Giselle. Hahamunin niya na iiwan niya si Moira dahil kapatid na niya ang sinasaktan ni Moira. Sumira siya sa usapan nila. Natitigilan na niya at mananahimik siya sa away nila ni Giselle. Magandang araw at welcome back sa aking channel, mga kaganapan sa Abot Kamay na Pangarap. Maayos na si Miko sa nangyari sa kanya. Mas lalo tuloy na hulog ang loob niya kay Annalyn dahil sa pag-aalaga sa kanya. Maya-maya ay dumating si Harry. Humingi siya ng tawad kay Miko dahil sa mga nasabi niya habang walang malay si Miko. Humingi rin siya ng tawad kay Annalyn. Makikipagbati na siya kay Annalyn pero nagbigay ng isang kondisyon si Annalyn. Kailangan muna na makipag-ayos ni Harry sa daddy niya dahil nung isang araw ay malungkot ang daddy niya dahil sa tampuhan nila. Nagtataka si Harry dahil hindi naman sila nagkatampuhan ng daddy niya. Sinurpresa pa nga niya ang daddy niya. Nagtataka si Annalyn dahil parang magkaiba ang mag-ama sa kanilang mga sinasabi. Samantala, naghihintay si Moira kay Robert. Nag-aalala siya. Sumama ang pakiramdam niya dahil sa paghahanap niya kay Robert at dahil na rin sa nakain niyang ipis sa party. Galing pala si Robert kay Giselle sa East Ridge dahil pinaamin niya si Giselle tungkol sa nangyari kay Moira. Galit na galit si Moira at tama nga ang hinala niya na si Giselle ang may gawa nito. Dinanay niya pa kay Robert na wala siyang ginawa kay Giselle dahil naging mabait siya nung gabing yon. Gusto na ni Moira na idemanda si na Giselle at Lyneth pero pinigilan siya ni Robert dahil kahit paano ay ate pa rin niya si Giselle. Naalala rin kasi ni Robert ang hamon ng ate niya na siya ang sisisihin kapag may mangyaring masama sa tatay nila. Huwag na lang gumanti pa si Moira at manahimik na lang sila. Para matapos na ang alitan nila, mag-focus na lang sila sa kanilang pamilya. Samantala, papunta naman sina Harry at Annalyn sa kantin ng East Ridge. Nauna na muna si Harry dahil may dinaanan lang si Annalyn. Nag-uusap rin sina Zoe at Carlos sa kantin. Humingi sila ng tawad sa isa't isa. Nagpasalamat si Carlos dahil sa naging concern ni Zoe kay Harry na parang ate. Kahit na hindi sila magkasundong mag-ama, nabanggit ni Carlos na kahit ayaw tanggapin ni Zoe ay may kapatid pa rin si Harry. Narinig ni Harry ang salitang kapatid at pinaulit niya ito sa dalawa. Nagulat ang dalawa. Ayon kay Carlos, si Annalyn ang sinasabi niyang magiging kapatid ni Harry. May relasyon sila ni Lyneth at balang araw ay magpapakasal sila. Magiging madrasta niya si Lyneth at magiging kapatid naman si Annalyn pero ayaw pumayag ni Harry. Dahil walang pakialam si Zoe sa pinag-uusapan ng dalawa ay umalis na siya pero inabutan siya rito ni Annalyn. Hinabol siya ni Annalyn. Samantala, naiwan naman na mag-amang sina Harry at Carlos. Inamin ni Harry na may gusto siya kay Annalyn. Nagustuhan niya si Annalyn dahil sa ugali nito. Seryoso siya kay Annalyn. Pero pinayuhan siya ni Carlos dahil kilala niya si Annalyn. Mas mahalaga para kay Annalyn ang pamilya at trabaho niya. Sigurado siya na tatanggihan siya ni Annalyn. Ituon na lang niya sa iba ang nararamdaman niya. Ayaw pumayag ni Harry. Kung hindi kaya iwan ni Carlos si Lyneth ay hindi niya rin kayang iwanan si Annalyn. Samantala, inabutan ni Annalyn si Zoe. Nililinaw naman ni Annalyn na huwag siyang sisiraan kay Dr. Carlos, kagaya ng ginawa niya sa tatay niya. Natatawa lang si Zoe dahil sino ba si Annalyn para kay Dr. Carlos? Pakiramdam ni Annalyn ay tatay niya rin si Carlos at pinagsisiksikan ng sarili sa mga tao. Inamin ni Zoe na nakipag-ayos siya kay Dr. Carlos dahil nagtalo sila nung isang araw. Nagtataka si Annalyn dahil mas humingi pa ng sorry si Zoe kay Carlos kesa sa kanya na kapatid niya. Wala naman pakialam si Zoe kay Annalyn. Okay na rin kay Annalyn at sinusuko na rin niya si Zoe bilang kapatid niya. Mula ngayon ay hindi na sila magkapatid. Kunwari pa raw si Annalyn ayon kay Zoe pero hindi naman makakatiis at magsisiksikan pa rin ang sarili niya kay Zoe. Walang pakialam si Zoe kay Annalyn kahit ano pa ang drama niya. Naiwan si Annalyn at dinamayan siya ni Harry. Nagmukmok si Annalyn na kahit nag-aaway sila ni Zoe ay hindi niya pa rin talaga matiis ang kanyang kapatid. Ayon naman kay Harry dahil mabuti ang puso niya. Kaya niya nga nagustuhan ang dalaga pero hindi naman kayang palitan ang nararamdaman ni Harry dahil kaibigan lang talaga ang kayang ibigay ni Annalyn sa kanya. Kahit ganun man ay handa pa rin maghintay si Harry at mas masaya naman siya na maging kaibigan rin si Annalyn. Samantala, gumanti naman si Moira kay Giselle. May mga inutusang tauhan si Moira na may gawin sa sasakyan ni Giselle.
Picture lang ang nakita nila at walang plate number. Ayon kasi kay Moira, si Giselle lang naman na may ganitong klase ng sasakyan dahil mahihirap lang ang mga tao sa East Ridge. Hindi nila afford ang ganitong klase ng sasakyan. Nagpunta na nga ang mga tauhan at nakita nila ang kapareho ng sasakyan na ipinakita ni Moira. Maya-maya pa ay nagpunta na nga sa parking lot si Giselle at nadiskubre niya na sobrang flat ng gulong ng sasakyan niya. Samantala, tuwang-tuwa si Moira, kausap ang kanyang kaibigan na si Nerissa dahil sa mga ginawa ng mga tauhan niya. Malakas ang kanyang boses nung sinabi niyang pinalagyan niya ng basura ang sasakyan ni Giselle. Sakto narinig siya ni Robert. Nagalit si Robert dahil sumira si Moira sa usapan nila na manahimik at hindi na gagante. Nangangatwira naman si Moira kahit ang mga bayani ay gumagante para hindi sila maging kawawa. Parang gustong gawin ni Robert ay magpunta sila kay Giselle at humingi ng tawad. Pero ayaw ni Moira. Lalong nagalit si Robert at hinamon niya si Moira. Sa teaser, makikita natin na balitang-balita ang kahihiyan ni Moira sa event. Nalaman na rin ng buong taga-Apex ang mga pangyayari sa kanya. Tatanungin ni Zoe si Moira tungkol sa mga nangyari at si Moira naman ay hiyang-hiya sa mga nangyari. Samantala, magtataka si ng Moira at Nerissa dahil nagkamali ata ng sasakyan ng mga tauhan nila. Ibang sasakyan kasi ang nalagyan ng basura dahil ang nangyari kay Giselle ay naflataan ng gulong. Samantala, sasakyan pala ni Dr. Lindon ang nalagyan ng mga basura. Dahil bago ang kanyang sasakyan, galit na galit si Dr. Lindon. Malalaman niya na si Moira ang may kagagawan at susugod siya sa Apex para kausapin si Moira. Pero si Zoe ang humarang sa kanya. Akala ni Zoe ay sugo ni Annalyn si Dr. Lindon. Ayaw niya na makiusap ni Dr. Lindon ng kanyang mami kung tungkol lang din naman sa kanyang tatay. Naiinis si Dr. Lindon at hinamon niya si Zoe dahil isa lang siyang sampid. Dahil ayon kay Dr. Lindon, hindi siya ang legit na anak ni Robert Tanyag dahil si Dr. Carlos ang tunay niyang ama. Samantala, galit na galit si Robert kay Moira dahil sa ginawa niya kay Giselle. Hahamunin niya na iiwan niya si Moira dahil kapatid na niya ang sinasaktan ni Moira o kaya ay itatakwil niya. Sumira siya sa usapan nila. Natitigilan na niya at mananahimik siya sa away nila ni Giselle. At yan ang mga pakakaabangan natin sa Abot Kamay na Pangarap. Kung gusto niyo ng mga ganitong klase ng video, please like this video and please subscribe to my channel. At pakihit mo na rin ang notification bell para ma-update ka kung meron tayong mga bagong uploads. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!